Hello, ako nga pala si Versi at guys, ngayon panibagong video na naman at ang video na to ay kung paano gamitin si Thamuz. So si Thamuz isa to sa mga ginagamit na hero sa MPL. So tuturo ko lang sa inyo yung basic skills na dapat yung malaman dito kay Thamuz. Okay, so bago ang lahat, mag-subscribe muna kayo sa ating YouTube channel habang naglo-loading. Kasi sa 10,000 subscribers, magpapaskin giveaway tayo. And alam niyo naman na yung mechanics kung paano sumali sa skin giveaway. Bago yung video, may preview tayo kung paano sumali, okay? So, start na tayo. So, explain ko na sa inyo agad yung skills niya. Okay, max level na natin siya. So, skills ni Thamuz, meron siyang, ang passive niya is meron siyang sight ba tawag doon? Basta yung sight ba o sight. So yung first skill is binabato niya yung sight na yun, which is gumagaan siya and at the same time bumibilis na yung bilis niya. Tapos pwede mo yung kunin. Pero kung ayaw mo namang kunin is nagdi-deal yan na parang first skill ni Carry. Nag-i-stay tapos babalik yan sa'yo. And at the same time may knockback effect. Okay, may knockback effect yan dun sa path na tiyan nyo. Yung path na dadaanan niya, may knockback effect yan. And ito namang second skill niya is tatal na niya ganyan. Ayun, na-stand tayo. Blink lang siya para pantakas lang din. And then meron siyang konting slow effect na rin. No, may konting slow effect yan kapag nandyan yan. Kapag dinaganan niya yung side niya. So magandang combination dyan is first skill and then second talon dyan para makuha mo tapos mas malakas yung damage na makuha mo. So tingnan natin dito. Maglagay tayo ng normal bot. Yan ang lahi na dyan. For example, yan first skill and then balibagan mo ng ganyan. Parang magkakaano siya ng onde. Magkaka-knockback na effect siya, which is very useful para sa team fight kasi pag nilapitan mo yan, depende sa designated area mo. Maano mo yan, tawag dun. May konting knockback effect yan kapag inangguluhan mo ng bagya. O depende sa angulo. Tapos yung ultimate niya naman is itong tawag dito is the Coterant Inferno, which is kapag may umaapak dun sa inferno niya, no, is may spell bump and at the same time nag-i-increase din ang physical damage. No, so mas lumalakas siya and then at the same time tingnan natin, it gains extra 22% attack speed, no. So may attack speed ka na tapos habang umaapak ka doon may damage na nadidil yun, which is very useful kasi may healing effect na agad, may spell bump effect na agad. So parang masasabi na rin natin to na isa sa mga contenders ng King of Spell Bump. So gagawa tayo ng video sa pinakamalakas na spell bump na hero dito sa Mobile Legends. Kung makita yung ganda ng combination niya, no. Imagine niyo ngayon naka-vengeance na siya. Vengeance na yung ginagamit dito kay Thamuz. So very useful na in terms of team fight. Hindi lang team fight, actually 1v1. No Hellcart, medyo hihirapin na rin kapag ito yung nakalaban. Kasi nga doon sa ultimate and at the same time naka-vengeance na. So ang skill combination dito, no, is first skill, then second skill, then ultimate as vengeance, no. Ang wasakin mo na i-wrecker mo na lahat ng mga kalaban nyo. Talagang kung sino yung alam niyo na yun, yung humaran talagang giba talaga. Okay, matik magigiba itong si Thamuz. So ayun mga ka-RG, sana nagustuhan niyo yung video. Recap lang natin. First skill niya is yung tawag dito Molten Sight, and then second skill yung Blink, no. Tapos nakukuha niya yung sight na yan, no? So may speed up yung sight kapag binalibag. Pag nakuha niya, babagal uli siya pero mas malakas yung damage na madidil niya kasi ayun, magkakaroon siya ng passive na tatalon. Yun yung passive niya. And then at the same time, yung ultimate niya naman is Coterant Inferno, which will have a lava dun sa baba niya, no. Tapos yung mga lava na yun is may damage na madidil at the same time may spell bump na rin. So very useful yung Bloodlust Axe dito. So ayun, sana gusto nyo yung video. Ito isa to sa mga go-to, no, na fighters ngayon and mataas yung chance nyo na
mag-rank up kapag ito yung ginamit nyo kasi may kunat factor siya, may damage factor siya, and at the same time, may clearing factor siya. Mabilis mag-clear dahil dun sa first skill niya. Kung makikita nyo yung first skill niya, huwag na huwag nung kay carry. No? Kung makikita nyo may damage na agad, kahit na malayo ka dun sa target mo, is nakakapag-deal na siya ng damage. Kung makikita nyo, constant yung pag-deal niya ng damage. So, very useful yan in terms of team fight. So, ayan, sana nagustuhan yung video natin. Hanggang sa muli, ako, Servers Guy. Booyah!